Hi guys, for this video, ayan, ipapakita ko po sa inyo
So, ayan guys, inuumpisa na yung kisame. So, malapit na talaga na matapos yung pag-aayos ng bahay namin. Simula dun sa dating bahay namin. So, ngayon, ito na yun guys. So, ayan, kisame na tayo. Dati, yung pinaayos natin yung bintana. Tapos, nagkaroon tayo ng, ayan, yung tiles. And then, ngayon, kisame na po. God bless you guys. Ayan. Hope to see you soon. Maraming salamat. Wala na po akong masasabi. Thank you guys.